So, hello mga karakhard. Ito, real talk lang tayo, no? Alam nyo guys, palaisipan sa akin kung bakit hindi nila nakita si Pastor Kibuloy. Even kayo, palaisipan nyo rin sa inyo yan. Bakit nga ba hindi nakita si Pastor Kibuloy? Diba? Ang dami-dami ng pulis na pumunta sa kanya. Mahigit 2,000 pulis ang nandyan sa KOJC. Ba't hindi isa nahuli? Diba guys? Isipin nyo ng maigi. Bakit nga ba hindi siya nahuli? So, parang logic lang yan kung bakit hindi siya nahuli. So, ganito kasi yan. Si Pastor Kibuloy pinaniwalaan ng mga taga KOJC na tagasunod niya na isang propeta, isang mabait na tao sa lugar niya. Ito, opinion ko to, kung bakit siya hindi nahuli. So, meaning to say guys, ang mga tao sa KOJC ay totoong tao at hindi nila kayang ipagkalulo si Pastor Kibuloy sa ating mga walang kwentang nilalang na nasa gobyerno. Real talk tayo. Alam nyo ba bakit? Pansinin niyo, si Judas, saan lang siya nakasulat? Si Judas, ha, saan siya nakasulat? Sa Biblia. Tandaan nyo, ha, sa Biblia lang nakasulat na may Judas. At wala sa KOJC compound. Oh, alam nyo na kung bakit. Ha? Dahil nga sa paniniwala. Even ako na taga-subaybay lang dyan, naniwala ako na si Pastor Kibuloy ay isang propeta. Ito, basagan tayo ng trip, pero naniwala ako. Alam nyo ba bakit? Tingnan niyo yung KOJC compound. Maghanap ka dito sa Metro Manila ng kasing ganda ng KOJC compound. Alalahanin niyo guys, pastor lang ang may-ari niyan. Hindi yan politician. Hindi yan na nasa gobyerno natin. Hindi yan pangulo. Pero bakit napakaganda ng surrounding ng area niya? Alam niyo ba bakit? Simple lang. Simple lang. Ang paraiso kasi guys. Ang paraiso. Paraiso, ha. Ibinigay yan ni God sa isang katulad niya na napakagandang lugar. Simple lang pagpasok mo doon. Simple lang. Pero napakaganda. Maliwalas. At ang nilagay niya dun na mga nilalang, sobrang bait. Alam niyo ba bakit mabait? Isipin niyo, panoorin niyo yung video. Panoorin niyo yung video guys. Ang mga pulis na nagpahirap sa kanila, magos binibigyan pa nila ng pagkain. Pinapakain pa nila, pinapatulog pa nila. Ganun kabait ang mga tao na nasa loob ng kingdom ni Pastor Kibuloy. Isipin nyo ng maigi. Isipin nyo ng maigi kung gaano sila kabay. Kaya hindi talaga nila makikita si Pastor kung saan dyan. Okay? Pinasok na ng mga pulis ang lugar, underground o bunker ni Pastor Kibuloy, pero wala siya. Alam nyo ba kung bakit saan siya? Hindi nyo nakita. Nasa thumbnail, nandun siya. Oh my God! Wow! Tawa ka? Nandun sa thumbnail. Tingnan mo sa thumbnail. Si Pastor Kibuloy, nandun. Okay? Kaya, yung mga taga KOJC, yan na. Nagdiwa sila guys. Nagdiwang sila. Dahil, nagtagumpay sila.
Okay. Nagtagumpay sila. Ibig sabihin, even si Pastor Kibuloy, guys, hindi talaga siya ipapahamak ni God. Alam niyo ba bakit? Dahil mayroon siyang mabuting kalooban para sa kanyang kapwa. Panoorin niyo yung tatay. Panoorin niyo sa video yung tatay, ha? Na talagang sinabi niya na si Pastor Kibuloy ay isang mabuting tao. Si Pastor Kibuloy ang siyang nagpaaral sa kanya anak. Alam niyo ba yung tao na to? Hindi po siya taga KOGC. O hindi siya alagad o alipuris ni Pastor Kibuloy. Isa po siyang iglesia. Isa akong ANC. Yung anak ko, eskala ni Pastor Kibuloy. Second year of college, nursing. Ngayon, Tore, kung tanggalin, paalisin mo si Kibuloy dito sa Davao. O ipakulong mo, sino magpaaral sa anak ko? Kukulok ko kang Kibuloy, Tore ka. Di dapat si Kibuloy mapriso. Patinood lang. Tricycle driver lang ko. Pero unsay gihimo ni mo, Tore? Wala. Bias ka masyado. Bias ka. Ang polis Davao maayo. Pero unsay mangituha? Region 13 police. So means nahadlok mo. Hadlok mo kay dili ni inyong lugar. Tore, iglesia ni Kristo ka. Hindi gawain ang iglesia yan. Sa totoo lang, iglesia ni Kristo po ko. Ang akong lokal, panakan. Sakop ko ni kay Eduardo Manalo. Pero kinsay nagpa-eskwela sa anak. Si Pastor Kibuloy, libre, wala gibayran. Itanggal pa ninyo ang budget karon sa DepEd. Unsa na may eskwela? Wala na, looy na kayo mga batang Pilipino. Okay, so shoutout din sa aking mga tagapanood sa aking vlog, sa lahat ng OFW dyan. Ingat po kayo, God bless po sa inyo. Ingatan niyo yung mga sarili niyo para sa pamilya niyo. Yan, maraming salamat. Panoorin niyo tong video, isa po siyang iglesia. Siya ang nagpapatunay kung gaano kabait si Pastor Kibuloy. Kaya sa tingin niyo si Pastor Kibuloy, makikita ba yan ng mga pulis? Hindi yan makikita ng mga pulis, guys. Believe me, hindi yan makikita. Darating lang ang araw na magpapakita ko sa yan. Pagdating ng panahon, pag nagpapalit na ng mga namumuno, magpapakita ulit yan. Okay? So kung ikaw naniwala ka na si Pastor Kibuloy ay itinadhana para sa bansang Pilipinas, pakishare sa video na to, like and subscribe. Okay, maraming salamat. Shout out nga po pala sa mga taga KOGC. Sobrang buti nyo, sobrang bait nyo, guys. God bless po sa inyong lahat. Naway pahabain pa ang buhay nyo. Spread your love to the people. Okay, so shout out din sa aking mga tagapanood sa aking vlog, sa lahat ng OFW dyan. Ingat po kayo, God bless po sa inyo. Ingatan nyo yung mga sarili nyo para sa pamilya nyo. Yan, maraming salamat.